Welcome, Accountancy Business and Management. Ngayon, pag-uusapan natin ang topic na debit and credit. Here are some objectives to define debit and credit. The first objectives, we're gonna talk about usually the definition of debit and credit. Second, the debit and credit usage na kung paano siya ginagamit kapag nag-entry ng transaction. And the other one is the service business transaction. And last, we define all transaction entry in journalizing. Gusto kong sabihin sa inyo na ang debit and credit ay palagi magkasama sa isang entry, mapa-journalizing man o T-account. Debit. A debit is an accounting entry that either increases an asset or expenses account or decreases a liability or equity account. Tandaan nyo po na kapag ang debit, ang nag-increase sa kanya is asset at saka expenses. At yung nag-decrease naman is liability or equity account. And also, it is positioned to the left in accounting entry. Yun yung tatandaan, no, na ang debit ay palaging pumapasok. And the other one, the credit. A credit is an accounting entry that either increases a liability or equity or decreases an asset or expenses account. Pansin nyo, parang baliktad lang siya ng debit. Kung ang debit ay asset and expenses account yung nag-i-increase, dito naman sa credit is liability or equity account yung nag-i-increase. And also, it is positioned to the right in the accounting entry. At ang credit naman, ay ito ay lumalabas. And also, the normal balance. The debit and credit is called the normal balance. In accounting, a normal balance refers to the debit or credit balance that's normally expected from a certain account. Ang debit daw at ang credit ay isang uri ng normal balance na kapag nag-entry ka ng accounts, ay dapat palagi silang balanse. Debit and credit usage. Whenever an accounting transaction is created, at least two accounts are always impacted, with a debit entry being recorded against one account and a credit entry being recorded against the another account. Ito ang ilang accounts title sa service business: cash, accounts receivable, office supplies, accounts payable, prepaid insurance, notes payable, owner's drawing, owner's capital, professional fees, or service revenue, salaries expense, utilities expense. Transaction title, cash, debit. Because money is put in the business bank account, the cash account is debited. Dahil ang pera ay inilalagay sa bank account ng negosyo, ang cash account ay na-debit sa balanse. Ang cash account ay isang asset. Ang equity account ng mamay-ari ay ang object ng credit side ng entry. Cash, credit. When banks permit individuals and institutions to draw money from the fund facility as needed through the cash credit portion of the line of credit. Kapag pinahintulutan ng mga bangko ang mga individual at institution na kumuha ng pera mula sa pasilidad ng pondo kung kinakailangan sa pamamagitan ng bahagi ng cash credit ng line of credit. Dahil ang bangko ay nangangailangan ng collateral, ang cash credit ay isang secure na uri na linya ng kredito. Transaction title, accounts receivable, debit. When accounts receivable are always listed as asset on a balance sheet, since they are funds that are shortly to be paid to you and that you will possess and profit from. Kapag ang accounts receivable ay palaging nakalista bilang mga assets sa isang balance sheet, dahil ang mga ito ay mga pondo na malapit nang mabayaran sa iyo at ng iyong pag-aari at pagkakakitaan. Accounts receivable, credit. When a credit balance is essentially the sum that a company owns a consumer, it occurs when a consumer gives you more money than what the present invoice allows. Accounts receivable, credit. Kapag ang balance sa kredito ay mahalagang kabuuan na utang ng isang kumpanya sa isang mamimili, nangyayari ito kapag binibigyan ka ng isang mamimili
ng mas maraming pera kaysa sa pinapayagan ng kasalukuyang invoice. Office supplies, debit. When the permit choose to debit supplies expense account at the time of purchase, if the value of the supplies is not thought to be significant, as a result would not have an effect on the financial reports of the company. Kailangan maaaring piliin ng kumpanya na i-debit ang account ng gastusin ng supplies sa oras ng pagbili kung ang halaga ng supply ay hindi naisip na makabuluhan, at bilang resulta ay hindi magkakaroon ng epekto sa mga ulat sa pananalapi ng kumpanya. Sa paggawa nito, ang mga materyales ay tinignan bilang isang gastos kaagad pagkatapos mabili. Credit. Because supplies are regarded as current asset and both to have a debit balance, they cannot have a credit balance. Dahil ang mga supply ay tinuturing na kasalukuyang mga asset at dapat magkaroon ng balance sa debit, hindi sila maaaring magkaroon ng balance sa kredito. Ang isang positibong balance ay magsasaad na ang negosyo ay may utang sa mga supplier. Transaction title, accounts payable, debit. When you pay the bill, you would debit accounts payable because you made the payment. The account decreases. Kapag binayaran mo ang bill, i-debit mo ang mga account na dapat bayaran dahil nagbayad ka. Bumaba ang account. Ang cash ay dekrito dahil ang cash ay isang asset account na nabawasan dahil ginagamit mo ang cash para bayaran ang bill. Credit. When accounts payable should have a credit balance because it is a liability account. The credit balance show how much a business owes its suppliers. Kapag ang accounts payable ay dapat magkaroon ng credit balance dahil ito ay isang liability account, ipinapakita ng balance ng kredito kung magkano ang utang ng negosyo sa mga supplier nito. Dahil may utang kang pera sa mga nagpapautang kapag nag-order ka ng mga produkto o serbisyo nang hindi binabayaran ng buo. Ang mga ito ng maaga, ang mga accounts payable ay isang pananagutan. Prepaid insurance, debit. When a prepaid insurance typically has a debit balance and it is a current asset account, the amount that it's still prepaid as of the balance sheet date, it is represented by the debit balance. Kapag ang prepaid insurance ay karaniwang may balance sa debit at kasalukuyang asset account, ang halaga ng paunang binayad sa petsa ng sheet ng balance ay kinakatawan ng balance sa debit. Ang balanse sa debit ay lumiliit sa paglipas ng panahon, habang ang pagsasaayos ay naglalagay ng kredito sa prepaid insurance at debit na gasto sa seguro. Credit. When the prepaid insurance turns into a credit balance as a result of the monthly adjusting entry. In other words, even you haven't made a payment, your prepaid insurance will still be automatically credited, which is how your credit balance on a prepaid insurance asset account will be created. Kapag ang prepaid insurance ay naging balanse ng credit bilang resulta ng kabuuang adjusting entry. Sa madaling salita, kahit na hindi ka pa nagbabayad, ang iyong prepaid insurance ay automatikong may kredito pa rin na kung paano malilika ang iyong balanse sa kredito sa isang prepaid insurance asset account. Notes payable. When notes payable belong in the liability account because they represent money that a firm owns. In other words, they represent a credit rather than a debit to the corporation. Kapag ang mga notes payable ay nabibilang sa mga account na pananagutan dahil kinakatawan nila ang pera sa pinautang ng isang kumpanya. Sa madaling salita, kinakatawan nila ang isang kredito sa halip ng isang debit sa korporasyon. Ang isang kasunduan para sa isang pautang sa isang bangko, kaibigan o pamamuhunan ay kakilala bilang isang promissory note. Credit. When debit your cash, accounts for the amount of cash received, and credit your notes payable, accounts for a liability if your business borrows money under a notes payable. Kapag i-debit ang iyong cash account para sa halaga ng cash na natanggap at kredito ang iyong notes payable account. Para sa pananugutan kung ang iyong negosyo ay humiram ng pera sa ilalim ng notes payable, ang iyong notes payable accounts ay i-debit at ang iyong cash accounts ay makredito kapag tapos ang ibalik ang loan.
Transaction title, owner's drawing, debit. When the owner's drawing account has a negative balance because it contrasts with the owner's equity, which often the positive level. May negatibong balanse ang drawing account ng may-ari dahil kabaliktaran nito ang equity account ng may-ari. Nakadalasang may positibong antas, ang anumang pera na ibinayad sa mga may-ari ay binabawasan ng kanilang equity sa kumpanya pati na rin ang kabuuang halaga ng capital sa kumpanya. So hindi po siya magiging credit kasi po ang drawing ay natatanggap palagi para sa personal use. Owner's capital, credit. When the capital account of the owner has a typical credit balance, all increase in the aforementioned account are recorded as a credit since the normal balance is credited. Ang capital account ng may-ari ay may typical na balance sa credit. Ang lahat ng pagtaas sa nabanggit na account ay naitala bilang mga kredito dahil ang normal na balance ay isang kredito. Sa kabaliktaran, ang anumang pagtanggi ay inuulat bilang debit. Transaction title, professional fees or service revenue, credit. When professional fees are credited, each time a service is provided, it is accredited to the account because it is the revenue account. The term of collection will determine the corresponding debit. Professional na bayarin ay nakredito sa tuwing may ibibigay na serbisyo. Ito ay kredito sa account dahil ito ay isang account ng kita. Tutukuyin ang mga tuntunin ng pagkolekta ang kaukulang debit. Kung binayaran ng kliyente ang buong halaga sa cash, ang cash ay i-debit. And the salary's expense, because there may be a certain amount of salary that has accrued but has not yet been represented in the salary's payable. There is a salary's expense debit item. Salary costs are incurred immediately in this situation. Ang ibig sabihin po niyan ay maaaring may tiyak na halaga ng sweldo na naipon ngunit hindi pa narepresenta sa salary's payable. Ang mga gastos sa sweldo ay natapok kaagad sa mga sitwasyong ito. And last, utility expense, debit. When we talk about utility prices, we mean things like water and electricity. We debit them in order to record the charge because they are indirect cost for a firm. Kapag expenses ang pinag-uusapan, ay palagi itong debit. Upang maitala ang mga singil dahil ang mga ito ay hindi direktang gastos para sa isang kumpanya. Sa mga tuwid, kakailanganin namin credit ang account kung gusto namin bawasan ng singil ng kuryente.